Kung ano yung gamit niyan. Bakit merong odometer, merong trip A at merong trip B. Ganun lang po yan. Simple lang yan. Magandang araw mga kabayan. Si Kawibang po. Isang uh, OFW dito sa Rumbek, South Sudan, Africa. Uh, ito nga palang ginawa ko ngayon. Tatapos lang namin uh, i-test drive. Okay na to. Ang gusto ko namang i-share ngayon, yung tungkol dito sa odometer, trip A, trip B. Meron kasi niyang uh, mga gumagamit na sasakyan, hindi nila alam kung bakit merong trip A, trip B, at yung odometer. Dito tayo sa harap ng gauge, para mas malinaw. Ayan yung uh, odometer ang reading niya ay twenty at merong trip A trip B yan ang uh, ipapaliwanag ko sa mga doon sa mga hindi alam kung bakit merong ganyan odometer, trip A, trip B. Pwede ng mga odometer na lang. Kagaya ng mga lumang modelo. Bakit nilagyan pa niyang trip A at trip B? Yung kasing trip, uh, ang hindi na babago dyan, ang hindi na i-reset, yung odometer. Ayan. Hindi may re-reset yan. Itong uh, trip A, at yung trip B na i-re-reset meron, di, meron dito nga uh, button ito halimbawa yung uh, yung uh, lagay natin sa trip A muna trip A pag pinindot mo lang to magsisiro na yan Ganun din yung uh, trip B. Lagyan natin sa trip B. Pag pinindit mo ng matagal yan, mga 3 seconds, 3 to 5, ganun lang, magsisiro na yan. 1, 2, 3. 3 seconds, magsisiro na yan. Ang purpose nyan, halimbawa, ilagay natin sa trip A. yung odometer, hindi ma, hindi magbabago yan. Yung trip A at trip B lang ang uh, nababago. Lagyan natin sa trip A. Halimbawa, bagong uh, bagong service. Pagka-service, pwede nyo nga uh, i-reset yan para sa zero. At haya, kahit hayaan nyo na lang na nandyan yan. Hindi naman basta-basta magbabago kung kayo lang yung gumagamit nung uh, sasakyan. Karaniwan kasi ang uh, service 5,000 kilometers. So, pag yung uh, reading ay umabot na ng 5,000, ibig sabihin dapat na kayo mag-service yun ang gamit nun huwag nyo na lang i-reset pagka nag-service kayo uli tsaka nyo na lang uli i-reset yung trip binaman, naman meron pang isa yan yung trip binaman. naman pwede nyo gamitin yan kung halimbawa may uh, meron kayong pupuntahan na gusto nyo malaman kung gaano kalayo halimbawa sa Bulacan hanggang Abra. Ilagay mo lang sa trip B, i-reset mo 0-0, saka mo itakbo yung sasakyan hanggang makarating ka kung saan yung pupuntahan mo. Makikita mo dyan kung gaano kalayo. Kaya meron ka pang reserve trip B. Kung gusto mong gamitin yung trip A para sa service, meron ka pang isang reserve yung trip B. Yun ang purpose niyan. At sa ngayon, sa mga modelo ngayon ng sasakyan, meron na rin ibang purpose 'yan. Yung merong ibang sasakyan na may uh, na may check engine soon. Ang pag-reset noon dito rin. Merong uh, merong model na nasa trip A, merong model na nasa trip B. Depende sa design. Hindi pare-parehas. At yung uh, timing belt sign yung time, timing belt indicator ay yung T belt yan meron T belt yung nawala na pag sumindi rin yan karaniwan sumisindi yan uh, 120,000 depende sa setting ng uh, nung technician na nag setting pero karaniwan yan 120,000 pagka nag 120,000 sisindi na yan na warning na dapat palitan mo na yung timing belt sa Toyota, dito rin ang uh, ang pag-reset noon nilalagay sa odometer naman at tapos merong procedure hindi ko na ituturo yung procedure iba-iba rin kasi yung procedure na alam ko sa lumong model yung sa bagong modelo ngayon hindi ko sigurado kaya hindi ko na lang sasabihin hindi naman yun yung topic natin Basta yun ang gamit nung, uh, nung odometer, trip A at trip B. Pero naman uh, kahit paano may uh, natutunan yung mga hindi pa alam kung ano yung gamit niyan Bakit merong odometer, merong trip A at merong trip B. Ganun lang po yan, simple lang yan. At uh, maraming salamat ka pala sa mga sumusubaybay sa channel natin.